Welcome back po mga kawaray. Ito po mga kawaray, mayroon po sa atin nagpapagawa po tatlong pirasong tagad po. Yan po, medyo makapal, singkapal po ng pagmamahal ko po ng misis ko. Yan po mga kawaray, makapal-kapal, kaya natin yan mga kawaray po, para lang po sa pag-ibig kakayanin po mga kawaray. Yan po mga kawaray, kapal po ang materialis niya. Tatlong pirasong tagad po mga kawaray, kaya natin yan mga kawaray. Hintay mo na kayo dyan mga kawaray. Yan po mga kawaray po, sugba ko na po mga kawaray, sinalang ko na po mga kawaray para naman matapang-tapang yung apoy, para naman hindi matigas mga kawaray, makapal. Pero okay lang, kakayanin natin yan mga kawaray. Bago talaga basa, parang hubog ka na mo sa iyo ng agka. Ito po mga kawaray, tatlong bahay po nag-imbita sa kanya na magiinom po mga kawaray. Iba po talaga basta mga pugi inaagawan po mga kawaray. Yan po, pagod talaga mga kawaray basta sa inuman. Yan po, mabilis. Tagay na naman po mga kawaray. Ito po, baaga na po mga kawaray. Gawin yan natin tatlong piraso pong tagad ng bleed po mga kawaray. Yan po, tabasin po natin kawaray. Patay mo na kayo dyan mga kawaray. Yan po mga kawaray, tingin muna kayo dyan mga kawaray. Pinaputol ko pa po. Yan po, hindi mabilis po pagputol kasi makapal po mga kawaray. Hintay muna kayo dyan ha, tingin-tingin po muna kayo mga kawaray. Yan po, nalaglag po mga kawaray. Putol na yung isa, yung pang isa pa para pangatlo. Opo, tabasin natin mga kawaray. Ay, kilo law. Ha? Kilo. Kaya mga kawaray. Chill muna tayo dyan. Dyan muna kayo dyan. Ay! Love you. Sure ko na ho. Ini? Oh, ayan. Yan po mga kawaray, kasi sobrang init po. Iba na yung amoy ng kilikili po. Amoy bawang na po mga kawaray. Yan po, pinuputol ko na po ang pangatlo po mga kawaray. Yan po, maganda yung apoy mga kawaray.
Yan po, buti na lang po. Hindi pa ito naglasing po yung kasama natin mga kawaray. Buti na lang yung paggabi hindi uminom. Pas muna siya ng isang araw po mga kawaray. Pahinga muna siya ng isang araw po mga kawaray. Yan po mga kawaray. Pinuputol na namin po mga kawaray. Yan po mga kawaray, putol na yung pangatlo. Yan po. Tingin mo na kayo dyan mga kawaray. Medyo matagal-tagal tong, ayan, yung video po mga kawaray. Yan po, baga na pong isa. Yan po. Kahit makapal, kakayanin po para lamang po sa pag-ibig po mga kawaray. Kahit mainit man ang panahon, kaya-kaya natin yan mga kawaray. Yan po mga kawaray. Yan po mga kawaray. Hindi po namin napota yung tagad po mga kawaray. Yan po, pinabangga po namin. Para naman makaya po namin yung tagad. Yan na po. Baga na po mga kawaray. Yung pangalawa. Ito po mga kawaray. Tingin muna kayo dyan mga kawaray. Ayan na po mga kawaray, yung binalik ko po. Maganda na yung apoy. Ayan po. Para naman lumakad po mga kawaray. Kasing pugi ng kara ko mga kawaray. Po mga kawaray. Makatapad na yung tagad. Tituwirin po na namin para tumingin yung tagad. Masisiyahan. Tsaka lumaki.
matagal, mataas kasi. Yan namin kung gaano kahirap. Yan po mga kawaray. Kunting tiis na lang po. Medyo maganda-ganda na yung magkad. Ayan po, binalik ko po. Okay. Wawawi yung paso. Yan na pong isa mga kawaray. Yan po, may bisita po tayo mga kawaray. Nagtatambay po mga kawaray kasi meron mga dumadaan ng mga magandang babae dyan mga kawaray. Yan po mga kawaray, tingin muna kayo dyan mga kawaray. Init kayo, kagawad. Raila. Raila. Sky! Ano klase? Yan po mga kawaray, matagal-tagal po kasi makapal yung pinagawang tagad po na may-ari po mga kawaray. Kung 3 piraso pong tagad mga kawaray. Tayo muna kayo dyan mga kawaray. Kasi mainit yung panahon dito sa Kalbayog po mga kawaray. Yan po. Pawis na po kami mga kawaray sa sobrang init po. Dito po sa Kalbayog mga kawaray, pero kayang-kaya po para lang po makatagay. Joke lang mga kawaray. Yan po mga kawaray, tingin muna kayo dyan mga kawaray. What's up mga kawaray? Nandito na naman po tayo mga kawaray. Ikaw ay uyo, tara mag-vlog uyo. Ha? Bakit? Oh, yan. Oh, mga kawaray. What's up? Alright, tapos na yung 3 piraso na agad. Pahinga muna tayo. Diyan muna kayo. Ayan na po mga kawaray, yung 3 piraso pong tagad po. Ayan po, inalagyan po namin ng talim. Nandiyan po si Mr. Pogi, nanonood po sa amin mga kawaray. Yung dalawa, naghihintay ng chicks yan, diyan po mga kawaray. Sobrang init. Yan po, Malabas yung kapugian nila. sing Pogi po. Lumalabas yung kapugian nila.
Ayan po mga kawaray, linagyan ko po ng seedlot po yung tagad po nila mga kawaray, para naman po matibay po, para naman kahit anong bato kayang kaya po mga kawaray. Ayan po, medyo maganda-ganda na yung tagad nila mga kawaray. Salamat pala nag-subscribe at nag-follow po. Araw-araw po meron tayong i-upload po sa YouTube at saka sa Facebook page po mga kawaray. Thank you po sa inyong lahat dyan mga kawaray. And God bless po mga kawaray. Tagad po.